Hey yo, what's up mga sisi? I'm back. I'm with my friend. Hi, Ma'am Che. Mamukbang daw kami. What? Mamukbang daw po kami. Ito guys. Mumukbang challenge kami. So, ayun, may nintay pa kami na order. Order. Ano ba? Siyempre, ganun. Chika-chika muna tayo. Mga badlang kasisi. Diba? Good luck. Good luck. Good luck sa mukbang. After 48 years. Diba? Bye guys. Bawal galawin. Sobrang sarap. Hi guys. Charot. Nakikipag-collab lang po ako. After 48 years. Diba? Insert sa mga people of the Philippines sa agad list. After 48 years. Nanay kami dalawa. Tutunan ng kamay. Good. Hindi na ang nagduty ang pang-pang sa daw na ba yung nag-exist? Madilim na side ito. Sana wala ko itong dapat.
2,000 years later. Yari pa, girl. Hindi ko na kaya. Give up ko na. Yung pagkain. Alam mo naman ano. O, diba? Mga takaw tingin. O, Pinoy, Pinoy. Pinoy. Diyos ko, sa kabilog na lang gani. Pinoy. Thank you, meme. Jar? Meanwhile, So, guys, uwi na kami. Thanks, meme. Charot! Ayun lang. Tapos yung vlog namin kasi nagmukbang kami. Bye! Bye! Amo na lang dito. Yeah. Hi guys, so ito, pauwi na ako. Yes, nagabihan ako. Nagabihan talaga ako. Look.